Okay, so, hello my dear and welcome back sa ating YouTube channel. My name is RJ. At ang gagawin natin ngayon mga my dear, ang yung second half para sa buwan ng April 2022. This is from April 16 hanggang sa katapusan. At ang reading na ito ay dedicated para sa iyo, my dear Virgo. Okay, my dear Virgo, bago tayo mag-start ng ating reading, gusto ko lamang sabihin sa inyo mga my dear na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. Maaari lamang po na kolektahin natin yung mga kukurot sa ating mga puso at gamitin po natin itong gabay para sa ating second half of April 2022. If just in case naman mga my dear, interesado po kayo sa ating private reading, nasa description box down below ang link na magdadala po sa inyo sa ating Facebook page, PMS The Key. Paka-like and follow po ang ating Facebook page. Maraming salamat po in advance. Okay mga my dear Virgo, bago tayo mag-proceed sa ating reading mga my dear, tayo muna ay gagawa ng yes or no. Okay, the Four of Flowers. Okay, gagawa muna tayo ng yes or no, my dear. So, maaari lamang kung gusto nyo mag-join, gusto nyo makipag-participate, no? Hayaan nyo po ako na itap in yung inyong energy. So, mag-isip lamang po kayo ng question na pwede po natin sagutin ng yes or no. At ang hahanapin natin is kahit anong number 4. The Four of Flowers, the Four of Speed, the Four of Heart, or the Four of Diamond. Basta, number 4. At pag lumabas po ang number 4, that is an indication na yes sa inyong question. Okay? Yes po iyan pag lumabas po ang 4. Okay? So, hayaan nyo po ako na itapin ng yung energy. Ayan, mag-isip po kayo ng katanungan. At 7 cards po ang ating ilalabas. Galing po sa barahan na hawak ko ngayon. So, bawat labas ko po ng card, meron po akong sasabihin ng mga birthday. At yun po yung natatap in kong energy. Okay? Inhale, exhale po tayo mga my dear. Kasama ng ating mga questions. Ayan. One question lang pala. Mga question kasi marami kayo eh. So, one question lang for each person. Okay? Ayan. Hayaan mo, napasukin ko ang yung energy. Okay, my dear. Tingnan natin. 4 ang kailangan natin. Kahit anong 4, basta 4, that is an indication ng yes. Okay, para sa first card natin, sa ating yes or no, we have Jack. August 27. Okay, August 27. September 9. Okay, September 9, we have August 23. Okay? August 23. Okay, yan yung mga energy na nasasagap ko. Okay? Yung mga question nyo po ang pumapasok ngayon sa akin, yung mga nababanggit ko po. Okay, next. Okay, August 28. Okay, August 28, yung mga nabanggit ko pong mga birthday. Okay. Ayan po, nasasagap ko. Para sa inyo po itong ating yes or no. Okay. Next natin is the 6 of Speed. Okay, we have September 20. Okay, September 20. Okay, September 20. Nahanap natin yung number 4 para maging yes itong ating reading. Okay, para maging yes itong reading natin. September 20. Okay, next. Okay, September 11. September 11. Last po tayo. Last. Okay.
We have, oh, August 29. Congratulations, my dear. It is a yes. Lagi talagang pasuspense yung ating yes or no. Okay, lahat po ng nabanggit ko, kung di ako nagkakamali, August 27, September 9, August 23, August 28, September 20, September 11, at saka August 29, ang sagot po sa question ninyo ay yes. Sa mga hindi ko po nabanggit ang birthday, better luck next time po tayo. Kung napadaan po kayo, mag-subscribe po kayo, pakiclick ang notification bell. Baka po next time, energy na po ninyo ang ating matap in. So, dun po sa mga nabanggit kong birthday, yes po ang sagot sa inyong question for the last minute. Okay, last minute po lumabas yung ating 4. Okay, mga my dear, proceed na tayo sa ating reading. Ano bang mga eksena at kaganapan na kailangan mo malaman para sa iyong, bakit may nakabaliktad? 9? Okay. Hindi ko siguro napansin. Anyway, okay, my dear. Tingnan natin. One more shuffle tayo. Cut natin into 3. Tingnan natin kung anong eksena at kaganapan para sa iyong second half of April 2022, my dear Virgo. Okay, tama na yan. Okay, we're done. Cut natin. Okay, my dear Virgo. Para sa yung opening card, we have the Four of Wands, celebration. Okay, may dapat kang ipag-celebrate. Pakiramdam ko, my dear, meron kang problema na magtatapos na. Very, very soon. May dapat kang ipag-celebrate. Okay? Okay. Next natin, my dear, is the Eight of Swords. Ay! Nangangamoy proposal. Nakarinig ako kaagad ng yung tugtog na pangkasal. Ay, nangangamoy proposal talaga. Alam, may mga nagpro-propose. Alam, mga my dear. Pero para naman sa mga wala nagpro-propose dahil single kayo, there's a tendency, malaki ang posibilidad talaga, my dear, na mayroong magtapos na negative energy this coming second half of April 2022, my dear. Meron magtatapos. Congratulations in advance. The Strength card in reverse. Alam mo ba, my dear, yung typical na parang pasuko ka na, yung para bang nawawalan ka na ng pag-asa, pero parang nararamdaman mo, my dear, yung divine energy ng ating buong may kapal, na parang inaangat ka niya. Mararamdaman mo yun sa second half of April. Para ka ba niyang dadalawin sa panaginip? Para ba niyang palalakasin yung loob mo? No? May dapat kang ipag-celebrate. Parang nakikita mo na para sa iba, parang nakikita mo rin na nagbubunga na yung paghihirap mo. Parang ganon. Yung para bang sumusuko ka na, pero from last minute, parang yung pick a card natin, yung yes or no natin kanina. Last minute, biglang lumabas yung 4. Parang ganon yung mangyayari sa iyo ngayon. Yung hirap ka na, yung pagod ka na, pero last minute, bigla kang nabuhayan. Bigla kang, alam mo yun, bigla kang, parang there's a miracle, there's a magic sa ating second half of April 2022, my dear. The Wheel of Fortune. I told you, may dapat kang ipag-celebrate, my dear Virgo. May dapat. Nangangamoy proposal, nangangamoy ending ng mga problema, merong mga pinaghirapan na nagbubunga na slowly but surely. Next card natin is the Five of Wands. Merong mga nag-away na magkakabati, especially sa usapin ng relationship. Magkakabati kayo and meron magpaparamdam from the past. Nag-away kayo, especially sa usapin ng relationship, and then magpaparamdam siya na baka na-miss ka nitong person na to. Additional message tayo, my dear, the High Priestess in reverse. So, posible din, my dear, na mapatunayan mo o mapagtanto mo na meron ka talagang mga hinala sa tao na hindi talaga minsan tumutugma, na nagkakamali ka rin. Kasi pakiramdam ko, kung ano man din ang pinag-awayan ninyo nitong person na to, sa tingin ko medyo sumobra ka rin. No, parang nag-over ka rin sa taong to. Parang masyado mo ring naapakan yung pagkatao niya, yung dignidad niya. Although sabihin natin meron siyang pagkakamali, natatap in ko dito, pero parang pakiramdam ko parang sumobra ka sa kanya, na parang naramdaman ng person na to na parang hindi na siya importante sa buhay mo. Pero may magpaparamdam. And
yung situation mo, ano siya, slowly but surely, my dear Virgo, natatapos siya. Nag-e-end siya, no? The Strength card, we have the Knight of Cups. Okay? Hindi mo na kailangan pang mag-ano dito, my dear. Parang siguro sa iba, parang nagpupumiglas pa rin kayo. Parang lumalaban pa rin kayo sa pagsubok ng buhay. Parang doble yung effort nyo. Pero parang sa iba, medyo parang kailangan ito na yung moment na mas relax na kayo. Kasi parang mayroon ako nararamdaman ng mga tulong na darating. No? Kung, especially kung na meron kang problema sa usapin ng financial, pakiramdam ko makaka-receive ka ng blessing or mayroong magpaparamdam sa'yo, may mag-aabot ng tulong sa'yo. Hindi nga ganun kalaki, pero at least masasabi mo na naman, my dear Virgo, yes, na-survive ko na naman. May ganun ka na naman na parang mababanggit na, salamat po, na-survive ko na naman, nairaos ko na naman, okay? Pero sa iba talaga, may mga proposal na mangyayari. Most probably, baka merong mag-propose. Hindi pa to as in talagang 100% na wedding, my dear. Pero ang nakikita ko is may mga engagement. Di ba? Na-engage. Ibig sabihin ganun. Ibig sabihin parang one step away into having a stable relationship. Parang ganun na nakikita ko. Okay? The Eight of Swords. My dear, may mga petition akong nakikita. Baka siguro meron kang kausap na parang ang proposal sa iyo ay ipipetisyon ka or kukunin ka or parang ang linyahan nitong person na to is I will take care of you and I will take care of your kids, I will take care of your family. Parang foreigner yung naririnig ko. No? Kung hindi man foreigner, baka Pilipinong Englishero ito, no? Medyo ano siya, konyo-konyo, no? Ganon. Pero pakiramdam ko may mga ngako sa'yo na parang relax, my dear Virgo. Nandito ako, tutulungan kita. May ganon talaga. Okay? Okay, may nakaaway ka talaga in the past and magbabalik siya sa second half of April. Magpaparamdam siya, magme-message siya, magte-text siya sa'yo. Kasi parang mahal ka pa rin talaga niya. And of course, may datong akong nakikita, hindi man ganun kalaki, pero may datong akong nakikita na re-resolba, my dear, sa problema mo. May datong, may kaperahan, my dear. Ayan, di ba? Ito po ang aking GCash. Ayan ang hingina. The Four of Swords, my dear, ang nakikita ako dito is take it easy. No, hindi mo kailangan lagyan na masyadong pressure ang second half of April 2022. Relax lang. Kalmahan mo ito. Relax. Inhale, exhale. Ayan, no? Huwag masyadong lagyan. This is the time. I think kailangan mo rin mag-take ng vacation kung kaya. Okay? Kasi yung mga manifestation mo parang unti-unti na siyang nangyayari. No? So, hawakan mo at maniwala ka sa iyong mga manifestation, sa mga binamanifest mo sa buhay. Kasi malay mo, ilang tulog na lang, my dear, baka yan ang maging birthday gift mo. No? Pero congratulations, my dear, very positive yung yes or no card sa atin and at the same time, very positive din itong reading na to. Ang problema lang nakikita ko dito, my dear, is baka medyo i-pass forward mo yung mga bagay-bagay. Masyado mong dibdibin. May pagka-overthinker ka kasi. So, hanggang hindi na-resolve ang isang bagay, baka posibleng paulit-ulit na tumakbo sa isipan mo. So, wag masyadong lagyan ng pressure. Mariresolve at mariresolve yan, my dear. Okay? So, relax, relax, relax. Okay? So, my dear, yan ang reading mo para sa yung second half of April 2022. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe, pag-click ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload and free to like, free to share, and free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming salamat po and until next time. Bye-bye. Thank you, my dear.